Mila ye. Kanano? Tu. Ibu mo. Kana. Ibu mo. Dada, ako'y mani. Ay giming pari kog sa ini. Ini. Tao laba kung ang mabadagini. Taibang pala sida. Ay ginahay bada asuan bay po makata na kanasulay sa dre. Nang bupog ba? Ima pa bundi. Ine. Ay napisik lingay. Ay bupog pa'y mapabong didilay ki dre ay. Nong magi apang watabag sududa isui puhing na bukan na zariye. Nang nanasi, yung sidalapas na kay tabag kinoy bungo. Sumdaw ba nini? Yung sige tabay kang subaya balay ragadi ay na matam kara yung sidalay zaraga tabag singdo susagi ay dira sang jarak pa ni. Hama, imaw, hambirase, nusi ba? Nang pabong laaga, ang magdakhan na gisi. Ako'y babong di ay naharadi yan ba? Ay ito pang ngage ba? Hoyse. Ibu mo, nang bunga sige, tsaka singa di tsara abro. Hoy, sasari. Ado, ay nasu inehan ako ba? Yani ko. Yay, kay syukay di. Ay nagko ay digi pamsaba minggaw mi bungo. Ine. Nang nanasi, ini hay nakaw ba si Taraga? Ay ipong ningsi. Ang ano ngay ani na kupsila pagong kalinib mo. Matamado, ang mukhalak leroy. Matamado, ang mukhanalak leroy bungo. Ako'y ngage ko na bise, amu tara da ba ni? Mabunin kita ngayon si baga ne, hek takap kita we ba? Na, babong hali, babong tingnan da ba ang nasi ko yung 하루에 많이 뱉었는데 학교 다니다가 쌀쌀하다가 쌀쌀하다가 학교 다니다가 허예가 싹비 쌀쌀하고 싹수만 쓰리가 있는 거는 비싸겠지 나는 싹동이 아니고 후회 여행 나는 해빈 니게 남들 좀 하우스서 너는 하루 이렇게 해봐 여러분 ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯁꯨ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯝꯃꯒꯦꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯑꯗꯣ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯤꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯏꯇꯩꯃꯁꯤꯡꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯨꯄꯥ ꯂꯤꯁꯤꯡ ꯀꯨꯟ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯆꯥꯎꯗꯅ ꯄꯤꯔꯝꯃꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯔꯤ ꯃꯇꯥ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯄꯤꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯈꯔ ꯐꯅꯕꯁꯤꯡꯗꯣ 이직생 맞아가지고 엄마는 어머니들이 뺑뺑 ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯝꯃꯒꯦꯀꯣ ꯅꯪꯁꯨ ꯀꯨꯏꯔꯛꯑꯅꯤ 분치지 몇년 동안 고민하고도 뻔쩍히더니 그리고 난 애기 밤늦게 어떻게 영을 못하더라 애기 때리고 빠이네 어저께 차를 넘어도 옹해 난 애고 와라오가 놓고 얄타봐 Ima, yoi, lami ba maru mapang, mari mata mayang si hegwari watai ne sari ngai, isari wa kanga kumoi ne rui na. Nambu, chalagi hairo. Yoi, ma no da hairo da badi. Hojik ti chana bin ali kun noi. Yumna sagai bo no sagai yumgi mau hairo do were. Nang sien chong na sana jarakwa, zaur wa yum se. ngasi디 na pamandam haidu yoi dingol bisingane apam da tuine lakta leminari banane na kuna ta thongma singu ki ne koine sakada na kha tha basing na sine wele da
na puro bagi miyong mamalan pati kaya ngayon susunod ako na ganun po isa dito isa piling ay lagi mapain na halayin ko na talakon na puro bagi yatang tungin na sagay dugi yenjani nga lodi mama mahal ba dugo yung ko'y paide na siya na po mabatik na po yung Yay pagado. Ngarang nahanapin ni Mana yung si Dalato na yung apa man kasi senda na bona diba. Iba ni miro na nalay sa daw. Iba na. Magisam na ba't mo yun do. Masak mo. Kasi di sa ko ito. Yaw mo rin na ko mo hay bago. Masino pi Mana na bidong atanta na yung ni hay na. Sasaan ko ba yaudun sa kanya mga ko. Abang, mapunit sinawa na lang ba mahapin? Mga nagbibigay ba't hangada na? Mas sinasala doktor na kayo namin ko na sa mga sarili ni Papa na. Nasalo na sana sila mapanagdikan na. Mabasalo na daw yung kapako. Papang na nga mamating ang yung pa. Ipaano na ang ito batin, maaari ka magsuway ka ng pangit. Ipalay di sila isa ang mga ikan ay nagtumaya pa pang maaari na magtingin. Nasamo ka talaga pa. Film director Boyai LS kung kuasaan na ito yun. Kasi ikaw din, hindi. Oo, yan ito. Mo, kasi, nang kino, wasabi si kaya surke. Sahigi hindi yan sa dito. Ang hangin. Oh, na. Mi. Ang hangin. Ang angay, mi, bakang bahay. Kami na suka namin sa late. Nang ay nung tarang matikcha na warang sa kayo te. Kaya kasi ang pili ba ni? Nasigi, nung sigo ni matitik to. Tsaka na kung pwede na. Lang. Tayo na nasakal nila, nanaw, bide, ekat kung nalawa, ekat kan may mong niya. Oh, itay mo na ay mata, bubal na rawa, pingat sa tana, haksang na rin tol, kasi nanaw, iihig na ang tarang, puro na may ko na. Mga gabi, kawawa sa kang gabi, ini, ano ba kang gabi, ilo sa kang gabi, pise, nangin, ano para sa gabi niya? Maski ako pinita. pugalak ka to. Asay di mitsa. Tong na resay to. Kay no.
ꯀꯨꯝꯕ ꯃꯦꯂꯥꯗꯣ ꯄꯜꯂꯛꯀꯅꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯒ ꯁꯥꯎꯈꯤꯅꯤꯀꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯦ ꯀꯨꯝꯕ ꯃꯦꯂꯥꯗ ꯏꯔꯨꯞꯄꯨꯔꯒ ꯂꯣꯡꯗꯥꯎꯕꯗ ꯏꯔꯣꯏꯔꯒ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯄꯤꯌꯥꯔ ꯄꯨꯔꯛꯇꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯄꯤꯌꯥꯔ ꯊꯝꯕ ꯃꯥꯅꯦ, ꯌꯥꯝ ꯃꯥꯅꯦ, ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯆꯨꯝꯃꯤ, ꯆꯨꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯨꯝꯕ ꯃꯦꯂꯥꯁꯦ ꯑꯩꯒ ꯁꯥꯎꯈꯤꯅ ꯄꯜꯂꯛꯀꯅꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯁꯤꯀꯣ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯌꯥꯏ Baik ni kemana tu ya? Baik dah. Sini sing. Tanya mana hiu kita di sini kemana? Nanti di mana bagian tak banyak. Sini ya. Nanti di mana bagian tak kita. Saya kemana? Mas